Social Studies majors. For this week, we are going to discuss the contents of Module 4, entitled Landscapes of Secondary Activities, Industrial Revolution and Industrial Location. So this module is divided into two parts. We have the beginnings or the origins of the Industrial Revolution, and the second one are the definition of industrialization, as well as the effects, positive and negative, of industrialization. So we are now on week 4 of our course. So to begin our discussion, let me share my screen. So previously, we focused our discussion on Module 3, which contains concepts and information connected to agriculture as a primary activity. No, I explained to you the significant role of agriculture in the early realization of social and economic development and the various significant agricultural practices in the different parts of the world. So for this particular session, we are going to talk about industrial revolution. No, this is the second activity. No, that resulted to the development of agriculture in various parts of the globe. So for introduction, no, in the United States, France, and Latin America, political revolutions brought in new governments. A different type of revolution now transformed the way people worked. The Industrial Revolution refers to the greatly increased output of machine-made goods that began in England in the middle of the 18th century. So please take note of that. I repeat, Industrial Revolution refers to the greatly increased output of machine-made goods that began in England in the middle of the 18th century. So this period saw the rise of cities, especially in England, no? As England expands its empire, no, or its overseas empire, its colonies, no, sa pananakop niya ng iba't ibang lupain sa Asia, Africa at Amerika, no? Yumaman ang Inglaterra, dumami ang salapi, dumami ang mga mangalakal, at nangailangan na ang mga raw materials o yung mga hilaw na material na mula sa mga kolonya nito ay maiproseso. Okay? So this period, which lasted until the middle of the 19th century, is sometimes referred to as the first industrial revolution. Before the industrial revolution, people wove textiles by hand. So all activities related to the processing of goods, no, are done manually or being done with the help of crude tools or technology. Simpleng mga kagamitan, at lahat ay ginagawa sa pamamagitan ng kamay, no? Then machines began to do this and other jobs. Soon as technology develops, no, it resulted to what we call the phenomena or an event in the history known as the Industrial Revolution, that began in England and spread to various parts of the world, beginning in continental Europe and migrated to the other side of the world in North America. So please take note of the main idea of this module. So the Industrial Revolution started in England and soon spread to other countries. Ngayon, bakit ito mahalaga? Why is it relevant nowadays? Because this event, no, changes, or the changes that began in Britain, the Industrial Revolution that began in Britain, paved the way for modern industrial societies. So we have two intended learning outcomes. First,
at the end of the lesson, you as pre-service teachers, no, be able to explain the definition of Industrial Revolution, and second, discuss the evolution and the significant contributions. Know what are the developments in terms of technology, in terms of transportation and communication during the Industrial Revolution. So we will begin our discussion by tracing back the origins of Industrial Revolution in the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. So that's the country where Industrial Revolution begins or began. Okay, so in the 17th century, or rather in the 18th century, England's physical geography was almost entirely made up of small farms. So wealthy landowners, however, began buying up much of the land that village farmers had once worked. So it resulted to the loss of livelihood of these small farmers, no, because the nobility, no, wealthy landowners began acquiring huge estates or huge tracts of land because they profited to the growing trade and commerce brought by the expansion of the British Empire, no? Habang nagkakamkam ng teritoryo at nanakop ng teritoryo ang Inglaterra o ang England sa iba't ibang panig ng daigdig, no? Lumalaki ang merkado. Lumalaki ang mga lugar kung saan po pwede magbenta itong mga negosyanteng ito. At ang mga negosyanteng ito kadalasan ay ang mga dugong bughaw, yung mga maharlika na nagmamay-ari ng mga lupain at gusto pa nilang palawakin ang kanilang lupain. So the tendency is they are going to buy more lands, and those lands owned by small farmers, no, na binibili ng mga wealthy landowners ay na pupunta sa napakalawak na estate, no, or real property nitong mga landowners na to. So ang nangyayari, itong mga small farmers na ito, no, nawawalan ng trabaho, and they tend to go to urban centers or cities to look for job or livelihood, no? Now, the agricultural revolution, after buying up the land of village farmers, wealthy landowners enclosed their land with fences or hedges. So binabakura nila yan, nilalagay nila ng muhon para yun ang demarcation ng kanilang property. At kadalasan ang mga property na to, no, daan-daang hektarya ang lawak, napakalawak. The increase in their land holdings enabled them to cultivate larger fields. So within these larger fields called enclosures, landowners experimented with more productive seeding and harvesting methods to boost crop yields. Now, by innovating new approaches in harvesting, no, new agricultural methods, these wealthy landowners, no, are thinking na ano kaya iba pang mga tools, mga equipment na pwede natin gamitin para makaharvest tayo na mas marami. No, mas ma-increase natin yung yield ng harvest natin, mas dumami yung ating mga inaani sa ating mga bukirin. So these farmers, no, ay tumitingin ng iba't ibang teknolohiya, and this technology, no, facilitated the growth of agriculture, and it resulted to more harvest. At pag mas marami kang ani, no, may surplus ka, sobra ka kaysa sa demand ng pagkain, isipin mo, anong gagawin ko dito sa sobra-sobra mga pagkain na to? So you're going to think about ways to earn more, no, na hindi masasayang yung mga inanim mo na sobra-sobra. So kailangan nating iproseso. And that paves the way for the Industrial Revolution to innovate or to develop new technology that will help farming and increasing the yield of harvest. Second, large landowners forced small farmers, no, to become tenant. Ito yung sinasabi ko kanina, or to give up farming. At itong mga magsasakang ito ay umalis sa mga
kanayunan at nagtungo sa mga urban centers, no, sa mga syudad upang maghanap ng trabaho. So as food supplies increased and living conditions improved, England's population mushroomed, no, lumobo ang populasyon ng Inglaterra. Habang lumulobo ang populasyon, dumadami yung mga pangangailangan. So hindi lamang pagkain yung pangangailangan, maging pati na rin sa damit. At yung malaking pangangailangan sa tela, sa damit, no, ay nagresulta din sa paghahanap ng mga tao ng mas mabilis na proseso upang makapagbuo ng damit. Dati mano-mano ang paghahabi. So gawa nga tayo ng mga teknolohiya, ng mga makina na tutulong sa atin para mas papabilis yung paghahabi natin ng mga tela, ng mga gamit para sa pagtatahi ng mga damit na kinakailangan na lumulobong populasyon ng bansang Inglaterra. So dahil maraming mga farmers ang nawalan ng lupa dahil binili ng mga mayamang mga Panginoong may lupa, itong mga dugong bughaw, no? Wala sila ikabubuhay. Ayaw naman nila maging tenant farmer kasi maliit lamang kita. So, they look for other forms of livelihood at nakita nila na may social mobility at may pagkakataong umunlad kung magtutungo tayo sa mga lungsod. At itong mga farmers na to became the factory workers doon sa mga binuksang mga industriya at mga factory noong ika-18 siglo hanggang ika-19 na siglo sa mga lungsod sa iba't ibang lugar sa Inglaterra. Now, why the Industrial Revolution began in England? In addition to a large population of workers, the small island country of England had extensive natural resources that were a result of its physical geography. Because of these resources, the agricultural revolution gave way, no, sa dumami at lumaking pakinabang ng Inglaterra sa mga pagbabago at progress ng agrikultura. No, it paved the way to the Industrial Revolution. Industrialization, which is the process of developing machine production of goods, required such natural resources as, no, water, power, and coal pooling to fuel new machines and factories. Second, iron ore, bakal, na kakailanganin bilang hilaw na material para makabuo at makagawa ng mga makina na makagamitan at ng gusali bilang mga factories. Ilog, no, bilang mabilis na daluyan ng paglalakbay ng mga produkto, no, at ng mga tao na kailangan sa pagpapatakbo ng mga factories na ito o ng mga pagawaan at mga daungan or harbors kung saan ang mga naglalakihang barko na mga lakal ay magsisimulang maglayag, no? Bit-bit ang mga produktong gawa sa mga factories na ibebenta sa iba't ibang panig ng daigdig at sa mga kolonya o mga bansang sakop ng Inglaterra. In addition to its natural resources, Britain had an expanding economy to support industrialization, no? Business people invested in the manufacture of new inventions. May mga sumulpot na mga iba't ibang institusyon. May bangko na po dati. Mas lalong umusbong pa yung mga bangko dahil dumami ang pera na umiikot sa Inglaterra. At nakinabang dito ang mga, hindi lamang yung mga mayayaman, bagkus pati na rin yung mga middle class, no? Dito nagsimula ang pag-usbong ng panggitnang uri ng mga mamamayan sa Inglaterra. Okay? Individuals and businesses were encouraged by the availability of bank loans to invest in new machinery and expand their operations. Growing overseas trade, kasi napakalawak ng teritoryo ng Inglaterra. Economic prosperity and a climate of progress led to the increased demand for goods. No, isa pang dahilan ng pagsulpot ng Industrial Revolution sa Inglaterra ay ang politika, ang pamahalaan. The political climate of England is very stable, no? Okay?
England under a constitutional monarch, okay, with a vibrant and a developing and a progressing parliamentary form of government, no? Itong stable government system, stable political system, ang isa sa mga dahilan kung bakit umunlad at naging makapangyarihang bansa at mayamang bansa ang Inglaterra dahil stable ang kanyang political climate, walang gulo, walang issue. Kung may problema, ang punong ministro o ang head of the government of England, no, papalitan lamang siya sa pamamagitan ng eleksyon. Okay. Now, ano pa ang mas nag-propel, no, at nag-push at nagpapabilis ng industrialisasyon at ng industrial revolution sa Inglaterra? Ito yung mga innovations, mga imbensyon, lalong-lalo na sa teknolohiya ng pagbuo at paghahabi ng tela. Cloth is a very important commodity during that time, no, kasi lumalaki ang populasyon ng Inglaterra, no, at dumadami din ang pangangailangan sa, hindi lang sa damit, no, bagkus sa iba't ibang mga bagay na ginagamitan natin ng tela. So ano-ano yung mga pagbabago at mga inobasyon sa larangan po ng textile industry? Noong 1733, si John Kay ay nakabuo ng isang makina na pinapatakbo ng mga wheels o ng mga gulong, no? This is the first type of machine or a tool that made weaving faster. No? This flying shuttle, a boat-shaped piece of wood to which yarn was attached, double the work a weaver could do in a day. Eh, mano-mano na ganyan-ganyan ng maghahabi gamit ang kamay at mga crude tools, no? Ay sa pamamagitan ng naibento ni John Kay na makina noong 1733, dumoble ang produksyon ng mga telang hinahabi. Hindi tumigil dyan. 31 years after, in 1764, si James Hargreaves invented a spinning wheel. Tinawag niya itong spinning jenny, named after James Hargreaves' daughter. No? Invented a spinning wheel he named after his daughter. His spinning jenny allowed one spinner to work 8 threads at a time. So 8 hibla o yung tawag nating tansi, okay, ay sabay-sabay na hinihila ng wheel na ito na tinawag na makinang tinatawag na spinning jenny. Na sa pagdating ng 1779, si Samuel Crompton naman ay mas in-improve niya yung ginawa ni Hargreaves, no? He combined features of the spinning jenny at ng water frame na naimbento ni Kay to produce the spinning mule. Okay? The spinning mule made thread that was stronger, finer, and more consistent than earlier spinning machines. And then before the 18th century ended, no, Edmund Cartwright in 1787 invented what we call a power loom. A power loom sped up weaving after its invention on the said date. In this way, the energy that the water created provided help to cause significant economic change in later 18th century Britain. So those are some of the important innovations in terms of the textile industry. Now, sa larangan naman ng paglalakbay o transportasyon, no? Sa panahong din yun, no, nagkaroon din ng mabilis na pagbabago sa paglalakbay. Pinaka-importante dito po ay yung mga tinatawag nating steam engine. So the steam engine developed out of the search for a cheap, mura, at mas madaling batis o pinagmumulan ng energy para mapatakbo ang iba't ibang industriya at transportasyon noong ika-18 at ika-19 na siglo.
As early as 1705, coal miners were using steam-powered pumps to remove water from deep mine shafts. So ito po yung mga pinaka-achievements sa Britain noong 18th and 19th centuries in terms of the progress of the transportation industry. Kilala dyan si James Watt. Isa siyang profesor at inventor sa University of Glasgow in Scotland. Okay? Pinag-isipan niya ito sa loob ng 2 taon. And successfully, in 1765, James Watt figured out a way to make the steam engine work faster and more efficiently while burning less fuel. Steam could also propel boats. An American inventor named Robert Fulton ordered a steam engine from Boulton and Watt. So yung Watt na ito ko dyan si James at yung Boulton ay yung kanyang partner na nag-finance ng kanyang invention, isang businessman na nagangalang Boulton. He built a steamboat called the Clermont, which made its first successful trip in 1807. Maliban po sa mga sasakyan, nariyan din po ang mga kalsada. Okay? British roads improved too, thanks largely to the efforts of John McAdam, a Scottish engineer. Working in the early 1800s, McAdam equipped road beds with a layer of large stones for drainage. On top, he placed a carefully smooth layer of crushed rock. Even in rainy weather, heavy wagons could travel over the new macadam roads without sinking in mud. So this is the beginning of what we call overlaying of asphalt sa mga kakalsadahan natin sa iba't ibang panig ng daigdig. No? Sinimulan niya ni John McAdam kung saan nilagyan niya ng malalaking boulders o mga bato yung mga daanan at mga crushed rock sa ibabaw para mas madaling makadaan ang mga mabibigat na mga sasakyan, lalo na sa mga lugar na madalas umuulan at nagiging maputik ang mga kalsada. Mas effective ang ganitong uri ng teknolohiya na nabuo ni John McAdam. In 1804, an engineer named Richard Trevithick won a bet, no? Nanalo siya sa isang pustahan ng libo-libong dolyar. Okay? He did this by hauling 10 tons of iron over nearly 10 miles of track in a steam-driven locomotive. So, itong locomotive na ito na binuo ni Trevithick ang siyang nagpasimula ng railway system sa tulong ng isa na namang Briton na si George Stephenson. No, in 1821, Stephenson began work on the world's first railroad line constructed in the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. So this first railroad ran 27 miles from Yorkshire coalfields to the port of Stockton on the North Sea, on the northern part of England. In 1825, the railroad opened. It used 4 locomotives that Stephenson had designed and built using steam engine powered by coal o uling na sinusunog doon sa loob ng furnace. Excuse me. At yung energy na nag-generate nito, no, ang siyang magpapatakbo at maghihila ng tinatawag nating trains. Excuse me po. Okay. So, these railroads, no, begun by Stephenson dramatically changed the life of the people in Great Britain. Bakit? Mas naging mabilis ang transportasyon. Dati kabayo lang, karwahe ang paglalakbay. Now, mas mabilis dahil mayroong railway system.
dahil mas mabilis ang paglalakbay na engganyo at lumago yung tinatawag nating tourism industry sa Britanya dahil mas mabilis at mas safe na ang paglalakbay. So railroads revolutionized life in Britain. So the invention of and perfection of the steam-driven locomotive had at least 4 major economic and social effects. First, itong mga railroads, itong mga release ng tren, ang siyang nag-harness at nagpasimula ng pag-unlad industrial sa pamamagitan ng pagbibigay ng pagkakataon sa mga may-ari ng mga factories, no? Ng mas murang paraan para mai-transport yung kanilang mga raw materials at madala mula sa kanilang mga factories patungo sa mga merkado at mga pamilihan ang kanilang mga yaring produkto. Ikalawa, ang mga railroads, okay, ay naging dahilan ng pagtaas ng bilang ng mga trabaho sa Inglaterra or sa England kasi nangangailangan ng mga gagawa ng railroad, nangangailangan din ng mga magmimina sa mga coal mines para mas maraming uling o coal ang mamina na magpapatakbo ng mga locomotives sa ito, ng mga tren na ito. Ikatlo, na wala sa ating module ay ang pag-increase sa tourism industry ng Britanya dahil mas mabilis na ang paglalakbay. At ikaapat ay mas lalong nabigyan ng social services yung mga lugar sa Inglaterra na mahirap marating ng mga paglilingkod na ibinibigay ng pamahalaan dahil napakalayo ng lokasyon ng mga lugar na ito. So mula sa Inglaterra, no, ideas, technology, and innovation was transported to other parts of the world, specifically sa Amerika, no? Sa Amerika, okay, nadala din ang teknolohiya ng railroad system, steam locomotor or locomotives, maging ang mga sumusunod na mga teknolohiya at inobasyon ay binuo sa Amerika. Noong 1831, si McCormick ay nagkaroon ng tinatawag dating reaper, no, yung para siyang harvester na mas nagpabilis at mas nagpadami ng produksyon ng wheat o yung tinatawag nating trigo na ginagamit sa pagbuo ng tinapay. In 1837, si Morse, Samuel F.B. Morse, a New England painter, first sent electrical signals over a telegraph. Ito yung tinatawag nating Morse code. That's the beginning of what we call the telegraph system, sending messages through wires, no, across other parts of the globe. 1851, I.M. Singer, kilala siya sa paggawa ng tinatawag nating sewing machine. No, improve the sewing machine by inventing a foot treadle. Ito yung inaapakan sa ilalim, no, para umikot yung mga wheels na magpapatakbo naman ng makina doon sa ibabaw at magkukos ng paggalaw ng needle na mas magpapabilis ng pagtatahi. And pinaka-importante na nag-revolutionize ng sistema ng komunikasyon sa buong daigdig ay ang imbensyon ni Alexander Graham Bell, no, isang Amerikano pero may lahing Scottish. Pagkakaimbento niya ng tinatawag nating telepono. Imahe ng railway system mula sa o nagkokonekta ng mga lungsod ng Liverpool at ng Manchester. Pinapakita ito noong taong 1830 kung saan ang mga tao ay nakasakay sa mga bagon. Okay? Na nagresulta ng mas mabilis na transportasyon ng mga tao.
that ends the first part of our lecture. Okay. Please wait for the second part of our lecture.